And everyone, we are group 3 and we are reporting chapter 5 ISO certification. So before we proceed, I would like to introduce our group members. My name is Nelson De La Cruz Jr. and the member of this group are Jonald Javier, Jayron Santo Tomas, Ramil Saludis III, James Brian Guevara, Mark Ian Sarmiento, and Deo Superio. So, the learning outcomes. After this chapter, students shall be able to understand and appreciate ISO, learn and identify the significance of implementing ISO, and apply ISO to the company. Learning contents. 5. ISO certification. 5.1 Quality Management System. 5.2 Environmental Management System. 5.3 Quality Awards. Introduction. Even before the arrival of the Spaniards in the Philippines, our forefathers were already doing business with Chinese and Indian traders. And even then, we proved that survival of communities as depend on trade. So bago pa daw po dumating yung pangkat nila Ferdinand Magellan sa Pilipinas, ginagawa na talagang paraan ng pagsusurvive ng mga ninuno natin, yung pagpapalit ng kalakal. So habang tumatagal, nade-develop siya at nagkakaroon na rin siya ng mga basihan. So yung kalakalan dati is palitan lang ng item. So yung kalakalan ngayon is bibilin mo na siya. Modern trade system na siya. So pera kapalit ng gusto mong bilhin. So ISO 9000 is a set of criteria that when applied correctly will help organization develop the capability to create and retain satisfied customer. So yung purpose daw ng ISO 9000 is ma-maintain yung good relationship between the customer and the organization. So yung product mo kailangan sumusunod ka sa ISO is dahil doon may basihan ka ng mga susundin mong step. So hindi nagbabago yung product mo. So for example na lang dito is yung manufacturer ng Coca-Cola. So sila may sinusunod silang standard sa paggagawa ng Coke or pagtitimpla nun. So kaya hindi nagbabago yung lasa niya. May sukat, lagi silang gumagamit ng ganang mga measurements. So ISO 9000 provides and tried and tested framework for taking a systematic approach and managing the organization processes so that they consistently turn out products that satisfy customers' expectation. So yun nga, yun lang, subok na daw tong ISO 9000 na napapanatili yung pagka-satisfy ng customer sa mga product nyo. So pagka may ganito kayo, mas malaki yung chance na maging successful at patok yung mga products na nire-release nyo. Some of the requirements in ISO 9001, which one of the standard in ISO 900 family include: number 1, set of procedures that cover all keys process in the business. So yun nga yun, yung may mga procedure kayong susundin sa paggawa ng mga product nyo. So monitoring, number 2 naman, monitoring process to ensure they are effective. So yung mga produkto nyo, i-check nyo yung mga process nila at kung effective ba yung pagkakagawa sa kanila. So keeping adequate records. So yung record dapat laging nasa inyo. And number 4, checking outputs for defects with appropriate and corrective action where necessary. So ito naman is yung quality check na lang siya, quality check siya kumbaga, na kung saan i-check mo na lang yung products kung may defect ba siya or approve siya. Number 5, regularly viewing individual processes and the equality system itself for effectiveness. And number 6, facilitation continual improvement. So yung pag-observe nyo sa facility nyo, na nakikita nyo kung saan kailangan i-improve yung buong facility nyo.
Quality management system is a collection of business process focused on constantly meeting customer requirements and enhance their satisfaction. So dito sa quality management system, meron tayong tatlong main goal o focus ng quality management system, which is policies, processes, and procedures. Pero before tayong itakal natin tatlong yan, alamin muna natin ang main purpose of quality management system. Number 1, syempre, help organization to strategically determine direction. Sabi dito, kailangan malaman natin kung saan ba patutungo yung business natin. Syempre, dito sa QMS, ang main focus ito is, kailangan natin malaman yung customer satisfaction or customer needs ng mga customer natin. Next is, kailangan daw lahat ay involved sa quality management system or involve all employees. Kasi dito, kailangan team tayo, lahat dapat gagawa, lahat dapat alam yung rules or criteria dito sa quality management system. Dahil once na may isang department or isang process na magkamali, lahat damay. Kasi dapat simula pa lang hanggang sa matapos, quality na yung gawa natin. Next is continually improve process. So dito kailangan hindi lagi tayo mag-stick dun sa nakaugalian natin process. Kailangan nag-i-improve tayo year by year o day by day kasi hindi naman laging ganun lang yung satisfaction or needs ng customer natin. Kailangan nag-i-improve din o nagdumadami din yung needs ng customer natin. So dapat tayo din or yung company natin is nag-i-improve. Next is eliminate errors and reduce waste. So sa QMS, pag ginagawa or pinaperform ang QMS, syempre nag-eliminate tayo ng errors and reduce waste kasi ang main goal natin is mag-produce ng quality products or quality services. So, in producing quality products and quality services, kailangan perfect lahat ng gawa. So, nag-eliminate tayo ng errors. Wala na mga errors natin kasi alam na natin yung gagawin natin at perfect natin yung gagawin natin. Next is assure and enhance customer satisfaction. So ito nga, may pinaka-main goal or main purpose ng quality management system is to enhance customer satisfaction. Next is, after natin ma-enhance or ma-meet na yung satisfaction, siyempre kailangan natin ding ma-deliver yung quality product at service natin. Kailangan natin ma-deliver ng ayos or ma-deliver ng tama sa kanila. So, balik tayo sa main focuses of quality management system, which is policy, process, and procedure. Sa policy natin, the number 1 example yan is yung tinapi kanina is ISO 9000 or ISO 9001. Yun yung pinakang best example dyan or best example sa policies, which is the criteria 9000, ISO 9001. So, also, yung policy, tinatawag din dyan minsan na mission or vision statement or strategic concept. Sabi nga nila na a well-written quality policy statement will assure your employees understand their job affects product quality and quality control. So pag alam ng mga employees natin ang quality o ang policies sa ating company, alam din nila kung paano makaka-apekto pag hindi nila sinunod yung quality policy ng isang company. Siyempre, makaka-apekto yun sa quality ng ating product or services. Next, process. Sa process natin, siyempre, unang-una, kailangan natin malaman yung customer requirements. Siyempre, pag nalaman natin yung customer requirements, tataon tayo sa next process natin, which is quality planning. Sa quality planning natin, dito nakapaloob yung pagkaplano ng mga activities na gagawin, project, dito rin nakapaloob yung mga raw materials na gagamitin, design, para ma-meet natin yung customer requirements. Next is quality assurance. Next natin process is quality assurance. So quality assurance naman, dito dine-determine whether the products or services meets specified requirements. Dito natin makikita kung na-meet na ba natin yung requirements na hinihingi ng ating mga customer. Dito natin mapatunayan yon dahil meron na tayong mga raw materials sa quality planning, di ba? So dito natin mapatunayan kung na-meet na natin siya. And after nun,
next process tayo, which is quality control process. Dito sa quality control process, ini-ensure dito na the product is quality maintained. So dito, pag na-meet mo na yung product na-meet mo na yung customer satisfaction ng customer requirements ng isang customer mo, kailangan mo naman syempre ma-maintain din yung quality ng product natin. Halimbawa, na-maintain mo nga siya pero hindi naman ganun ka-solid. Syempre, dapat ganun din ka-solid. Solid yung quality product natin, and so syempre, na-meet din yung customer requirements na hinihingi ng mga customer natin. So, dito yung sa quality control. Pini-maintain yung quality ng ating product. Next is quality improvement process. Sa quality improvement process, dito yung sinasabi na kailangan laging nag-i-improve yung process natin. Halimbawa, naging in demand na yung product natin, na namin ang bumibili, pero andun pa rin tayo sa old process na ginagawa natin, which is mas maunti yung na-output o lalabas nating product. So, kailangan natin mag-improve. Kailangan, halimbawa, bumili ng maraming machine, mag-hire ng maraming operator, or employees, para lang ma-meet natin din yung demand na hinihingi ng ating mga customer. Pag nagawa niyo yung mga process na yun, syempre, mag-output na or makukuha natin yung customer satisfaction na hinihingi nila, na hinihingi ng ating mga customer. So, yun yung mga process sa QMS. Next is procedure. So, dito sa procedure, o tinatawag na standard operating procedure, ito na yung step-by-step instruction compiled by an organization to help the employees execute routine operation. So, yun nga, dahil may mga process tayo, kailangan din may procedures kada process. Siyempre, halimbawa, sa quality planning, kailangan may step-by-step procedure dyan. Halimbawa, kailangan mo munang alamin yung requirements, customer requirements. Saka maglalatag ng raw materials at design. And so on and so forth. So, yun yung procedure ng QMS. Next tayo, the concept of quality management. Dito sa concept of quality management, ano naman to self-explanatory na to. Pero, sige, explain natin. Yung number 1, recognize and interested party requirements including license to trade. Ito yung mga requirements na kailangan ma-meet ng quality management. Number 1, example nga dyan is yung ISO 9001 na dinidiscuss kanina. So, after nun, pag meron ka na nun, kailangan ma-ensure na lahat ng requirements ay na-meet na natin bago tayo mag-proceed sa pag-process ng quality management. So, next is dapat lahat ng employees natin is well-trained. Kailangan alam nila yung mga gagawin nila sa process, sa paggawa ng quality products natin. Kasi hindi pwedeng basta tsamba-tsamba lang dito kasi kailangan natin mag-output ng quality product. Next is determine processes, their interaction, inputs, and outputs. So, yun nga. Kailangan, as a manager, as a leader, kailangan alam mo yung mga process kahit hindi ikaw yung gumagawa, alam mo yung paano mag-interact dun sa step-by-step na process para alam mo kung tama ba yung ginagawa nila o hindi. Mapa-inputs man o yung outputs. So, next is produce records or evidence that system requirements submit. So, ito yung one of the important concept of quality management. Kasi kailangan mo mag-records or maglatag ng ebidensya para sa sunod na improvement na gagawin mo. Kasi dito malalaman kung nag-i-improve ba o hindi ang isang company o isang process sa quality management. Next is plan changes to QMS and take action. So dito sa part na to, 'di ba, kailangan mo mag-improve. Sometimes sa pag-improvement, kailangan may i-encounter tayong risk. So wag tayong matatakot sa mga risk na 'yon kasi minsan pag kinharap mo yung risk na 'yon, parang sumugal ka sa risk na 'yon, minsan mas nagre-result na mas magandang result o mas magandang process o mas magandang
o mas nagiging successful ang isang kampanya dahil sa mga risk na kailangan nating sugalan. So next is perform internal audit to analyze the QMS and correct yon. Next dito is ito yung kailangan mag-audit lagi or hindi naman lagi halimbawa monthly audit or weekly audit sa lahat ng process na nagaganap sa quality management kasi minsan habang tumatagal yung mga employee, minsan tinatamad na or basta-basta na lang yung mga ginagawa nila. Kaya kailangan mag-audit every week, weekly para alam talaga nila na ma-maintain nila yung quality ng product natin. So, on and all, ang main goal lang naman or main purpose lang naman ng QMS is to produce a quality product. Thank you. Good afternoon, classmate. Good afternoon, sir. My name is Jiron A. Santo Tomas. What a quality management system is not. There are many definitions for general quality management system. Most of them emphasize the use of some type of system that is repeatable, measurable, and constantly improving. Ano nga ba? Ito ay isang paraan para maghatid ng isang magandang serbisyo o produkto na sinusuportahan ng dokumentong impormasyon tulad ng mga pamamaraan. But most of the system ay may kasamang ilang uri ng panlabas at panloob na proseso ng pag-audit na nagsisiguro na ang system ay sumusunod sa mga kailangan. Quality management system focus on being centered on the customer or consumer of the good or service, actively providing that customer with the best value possible. Ganito nga yan, pagiging nakasentro o nakatuon lang atensyon sa customer o mamimili ng produkto. Pagbibigay sa customer na iyon ay dekalidad na produkto. Number 2, some type of continuous improvement program which implies that there is not a perfect state. All processes can be continually improved upon. Ito nga, tuloy-tuloy na programa sa pagpapabuti ng mga proseso para sa mga mamimili. Number 3, an efficiency imperative that say waste must be reduced at all resources maximized. Isang kahusayan na kinakailangan na nagsasabing ang basura ay dapat bawasan. Number 4, top management is to support and provide adequate resources to achieve goals. Yun nga, ang nangungunang pamamahala ay ang suportahan at magbigay ng sapat na mga mapagkukunan ng produkto. Number 5, its aid or facilitates a clear understanding of expectation between all participants. Tumutulong o nagpapadali sa isang malinaw na pag-unawa sa mga inaasahan sa pagitan ng lahat ng mga kalahok. Yun nga, number 6. Measurement and accurate data collection are incorporated to support data-driven decision-making. Pagsukat at tumpak na pangongolekta ng data na isinama sa suportahan ang paggawa ng decision batay sa data. Number 7. Documentation of QMS or Quality Management System processes is maintained and controlled. Yun nga, pinapanatiling kontrolado ang dokumentasyon ng proseso sa quality management system. The 3 primary processes of a management system include: number 1, core processes. Mga pangunahing proseso, pagkakakilanlan ng mga makabuluhang mga aspeto at epekto sa kapaligiran. Number 2, key supporting processes. Mga pangunahing proseso ng pagsuporta tulad ng mga pagpapanatili ng kamalayan ng mga legal na kinakailangan, pagtiyak ng
pagtiyak ng kakayahan ng mga empleyado. Number 3, management system supporting processes. Mga prosesong sumusuporta sa sistema ng pamamahala tulad ng document control, record control, at internal auditing. ISO 14001:2015 and Environmental Management System. So, inilabas ito ng International Organization for Standardization. Ang pinakabagong version nito yung Environmental Management System na idinisenyo upang magbigay ng halaga para sa kapaligiran. Next, create, update Environmental Policy Plan. Environmental aspect. Ayon sa ISO 14001:2015, ang aspetong pangkalikasan ay isang bahagi ng mga operasyon, produkto o serbisyo na isang organisasyon na maaring o maimpluwensya sa kapaligiran. Next, legal and other requirements. Pinapalitan ng mga obligasyon sa pagsunod ang legal and other requirements. Ang mga obligasyon sa pagsunod ay maaaring mandatoryo. Halimbawa, acts and regulations o voluntaryo. Sa pangalimbawa dito yung contractual relationships, codes of practice and agreements, at maging ang mga inaasahan ng mga third party. Next, objectives, targets, and program. Ang pinaka-main goal nitong ISO 14001 ay mag-create ng isang EMS na may kakayahang pagkita at pagkontrol ng epekto sa kapaligiran ng mga activities, product, and service. Next, resources, responsibilities, and authority. All persons who undertake function as part of the environmental management system must have the rules and authority documented according to ISO 14001. Next, competence, training, and awareness. The interaction of processes with the environment is the focus of ISO 14001 certification. Next, communication. All forms of communication, both internal and external to the business, are referred to as communication. Organization must establish and implement a procedure such as a communication plan to determine which issues they want to communicate while also considering their compliance duties and the quality of the conveyed information, such as its dependability and consistency. Next, documentation. Ang mga dokumentong ISO 14001 ay tumutugon sa lahat ng elemento ng environmental management system. Kabilang dito ang quality manual, procedures, SOPs, forms, templates, process, approach, flowchart, audit, checklist, at iba pa. Next, control of documentation. Almost every aspect of auditing and compliance verification is established through the analysis of written information. Therefore, a strong document control procedure is always at the heart of any compliant management system. With this in mind, it's clear that maintaining an effective document management system is crucial. Next, operational control. The methods used to ensure operational control according to the standard will be determined by the organization's activities, legal duties, and major operational control. As a result, an organization must decide how to build and combine process in order to attain complete
operational control over its environmental aspect. Next, emergency, preparedness and response. Emergency circumstances that necessitate readiness and response measures may arise within your organization and have the potential to harm the environment, or they may arise as a result of an environmental state that has the potential to harm your organization. Next, monitor and measure. Proseso ng pagmamonitor at pag-measure ay nangangailangan ng pagsusuri, pag-inspeksyon at pag-obserba ng mga nakaplanong aksyon upang matiyak na ang mga ito ay isinasagawa ayon sa plano at hinahangad. Next, evaluate compliance. Mandatory requirements such as laws and regulations are considered compliance duties under ISO 14001, as well as optional requirements such as those included in contract or norms of practice, and even the expectations of important stakeholders. When a company decides to adopt voluntary rules, they become required. Next, non-conformity, corrective and preventive action. Its purpose are to identify, establish, execute, document, and maintain a system for dealing with actual and potential non-conformities emerging from any of the activities or processes covered by the EMS, as well as remedial and preventive action. Next, control of records. Tinutukoy lang ng pamantayan ng ISO 14001 na dapat kang magtago ng tala upang ipakita na sumusunod ka sa mga kinakailangan ng sistema na pamamahala sa kapaligiran. Next, internal audits. Ang pamamaraang ito ay nagtatatag ng isang panloob na pamamaraan na pag-audit para sa pagsusuri ng pagiging epektibo ng environmental management system. Next, management review. Suriin ang sistema ng pamamahala sa kapaligiran upang matiyak ang patuloy na pagiging angkop, kasapatan at pagiging epektibo nito. ISO 14001 audit. Ang ISO audit ay ang sistematikang pagkokolekta na at pagsusuri ng impormasyon tungkol sa mga pamamaraan ng isang kumpanya upang masuri ang antas ng pagkakaayon nito sa pamantayang sinusuri. Good afternoon everyone. Here is my report about ISO 14001-2015. First, as international environmental standard management system to assist and help different companies and organizations to set the criteria and protecting the environment. It can either control or influence the life cycle of the organization regardless of the size, texture, and nature applies to their company activities. It helps them to comply with the policies set by the national and local agency in protecting and or conserving the environment. Third, it was designed to create a framework and guidelines in the systematic manner which are beneficial to all concerned parties, ensure the proper handling of environmental approach such as strong in distribution and manufacturing. Third, it was designed to create a framework and guidelines in the systematic manner which are beneficial to all concerned parties, ensure the proper handling of environmental approach such as strong in distribution and manufacturing. And EMS talks about action and approach to improve an organization. I am Marquian Sarmiento and this is my topic. The history of environmental management system. For the companies to reach the standard or the quality needed the products, services that they are offering,
based sa International Organization for Standardization o mas kilala sa tinatawag na ISO. Yung Environmental Management System daw ay parte ng pangkalahatang management system tulad ng organizational structure, pagpaplano ng mga activities, responsibilities, practices, processes at resources para sa pag-develop ng mga pag-implement, achieving at pag-review sa mga batas pangkalikasan. Ang ISO 14000 naman ay isang standard para sa pagprotekta sa kalikasan at maiwasan ang polusyon kasabay ng pangangalaga rin ng ating ekonomiya. Kadalasan 'di ba sa mga produkto, patalastas ng mga produkto, may mababasa o maririnig kayo dun sa yung sa produkto na nakalagay ay ISO certified. Nakikita niyo ba yun sa mga commercial? Ibig sabihin yung product na yun ay automatic na nakakatulong sa paglago ng ekonomiya. Pero hanggat maaari ay maiwasan o mababawasan nito yung maaaring apekto ng produkto nila sa pagkasira ng kalikasan. Ngayon naman alamin natin yung history ng Environmental Management System. 1990 to 1994. Focused on regulation and relying on environmental departments. Ang focus ng complaint management, focus lang nila noon ay pagpapatupad ng kanilang regulation at nakabase rin sila sa mga environmental department sa pagtugon ng mga problema. 1994 to current. More systematic organization-wide. Focus on environmental issues. 1994, ito nga yun, ang environmental management system ay nagkaroon ng mas sistematiko, mas malawak na organisasyon. aka focus sa mga environmental issue. 1998 to current. Use web-based system and integrate multiple system. Environmental Information Management System naman ay nagkaroon ng web-based system. Dito makikita na nagamit ang internet o technology sa pagpatupad ng mga regulations. 2002 to current. Make use of quality tools. Environmental Process Management System. Gumagamit ng quality tools o mga tools na pasok sa standard ng ISO na nagpo-focus sa improvement. 2004 to current. 2004. Larry R. Smith of Ford Motor Corporation, the triple bottom line. Nagkaroon ng tinatawag na triple bottom line dahil kay Mr. Larry Smith ng Ford Motor Corporation. Sinabi niyang pagkaroon ng sustainability ay paghanap ng win-win-win solution sa short at long-term design sa social responsibility, environmental performance, at businesses result. Itong tatlong to ay tinatawag na triple bottom kung saan sila ay magkakonekta. Sa pagkaroon ng negosyo, dapat mapanatili ang social responsibility kung saan dapat maabot ng mga negosyo ang gusto ng mga customer pero napapanatili pa rin ang pangangalaga sa kalikasan at may magandang result ang kanilang negosyo. 2006 to current, integrating environmental, social, and economic goals. Dito naman yung ang pagiging sustainable o pagpapanatili ay nangangailangan na
may pagsamang environmental, social at economic goals sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga practices sa pagtugon sa mga problema na di inaasahan. In short, ang buong goal ng environmental management system based sa history na aking sinabi ay mga businesses na makakatulong sa ekonomiya, pero dapat napapanatili pa rin ang mga pangangalaga sa kalikasan habang inaabot ng habang inaabot ang customer satisfaction. At yun lang po tayong topic. Salamat. I am Marquian Sarmiento. Good afternoon, sir, and good afternoon, classmate. Ito po ang aking topic na ipe-present, ang Quality Award. It's award po, typing lang po. It's award, not reward. So, ano nga ba ang Quality Award? Para saan ito? Ano ba ang dulot nito? At ano-ano at kung sino-sino ang magbibigay nito. So, Quality Award. Ang Quality Award po ay malaking effort ng government sa mga nagbi-business sa kanilang lugar para sila ay maging competitive sa world economy. Alam naman po natin, lahat naman po tayo ay mas lalong nagiging competitive once tayo ay may nabibigyan ng award o once na mayroon tayong na-achieve. So, example po dito ay sa school, nung tayo elementary at high school, ganyan din naman po sa college, meron din naman po. Pero karamihan po sa college ay sa high school at sa college. So kapag po tayo ay competitive sa klase, tayo ay nabibigyan ng medal, certificate, at lalo ho tayong nagiging more competitive sa susunod at susunod pa dahil nakakatanggap tayo ng award. At itong award na po ito ay ginagamit ng maraming organisasyon to assist and benchmark the level of TQM implementation para malaman yung level ng TQM na kanilang ipinatutupad sa kanilang mga negosyo. Ano nga ba ang purpose ng Quality Award na to? Bakit ba kailangan ng ganito? Ang purpose po kasi nitong Quality Award ay para ma-promote ang kahusayan in quality at pagpapatupad ng total quality management sa negosyo. So yun po ang purpose ng Quality Award ay para mas lalong ma-promote yung kagalingan nila sa pagpapatupad ng TQM sa kanilang mga negosyo. The Malcolm Baldrige National Quality Award or NBNQA is a competitive to identify and recognize top qualities company. So ito po ay isang kompetisyon na kung saan ay ina-identify nila at nire-recognize nila yung mga top companies. This model addresses a broadly based range of quality criteria, including commercial successful corporate leadership. Itong Malcolm Baldrige National Quality Award po ay na-establish sa US Congress noong 1987 para ma-raise po ang awareness at quality management at ma-recognize ng US companies yung mga nagiging successful sa pagpapatupad ng quality management system. This award is the nation's highest presidential honor for performance excellence. So itong award na po ito ang pinaka mataas po na award. So once na ang isang company ay nagbigyan ng gantong award, sila po ay makikilala dahil ito po ay mataas na award para sa kanilang kumpanya o sa negosyo. Take note po, ito po ay hindi ibinibigay dahil sa quality ng produkto. Hindi po ito tungkol sa produkto, kung hindi po tungkol ito sa
quality management ng isang negosyo or ng isang kumpanya. Meron po itong 7 criteria categories na kung saan po ay titingnan po nila kung ang performance excellence ba nito ay pasok. So, una po dyan is leadership. Sa leadership is how upper management leads the organization and how the organization leads within the community. Second is strategy. How the organization establishes and plans to implement strategic direction. Third is customer. How the organization builds and maintains strong, lasting relationship with the customer. Yung pinatawag na suki. Number 4, measurement, analysis, and knowledge management. How the organization use data to support key processes and manage performance. Number 5 is workforce. How the organization empowers and involves its workforce. Kung paano ba nila na-empower at na-involve yung kanilang mga workforce, yung kanilang mga trabahante. Operation. How the organization design, management, and improve key processes. So, ayan, sa operation, alam naman po natin yung kanilang mga serbisyo, yung kanilang paraan ba nila ng pagbibigay serbisyo, yung pagmamanage nila, yung mga key processes nila. And the result. How the organization perform in terms of customer satisfaction. So, sa result po, yan. So, dito, titingnan din nila nito kung paano nga ba yung organization nag-perform in terms of customer satisfaction. Kung satisfied ba yung customer nila, yung mga finances, yung human resources, yung mga supplier nila, yung mga partner performance, yung operation nila, yung governance, at social responsibility. How organization compare to its competitors. So, yan. So, dito po titingnan kung ano ba ang pinagkaiba ng quality management ng kumpanya na to sa iba. Ayan. So, dyan po nila yan titingnan sa 7 na yan. At once ng organization ay nanalo, o sila po ay nanalo at nabigyan ng award, sila po ay mag-aantay ulit ng 7 years ulit upang sila ay makapag-apply ulit at mabigyan ulit sila ng award. So, hindi po pala yan tulad sa school, sa classroom, sa klase, na pag naging top 1 kang ganito, tapos naging mahusay ka pa rin, sa next na ganyan, magiging top 1 ka ulit. Ito po ay mag-aantay ka muna ng 7 years ulit para ikaw ay mabigyan ulit ng award. Ang European Foundation for Quality Management Excellent Model Support and Award seems similar to Malcolm Baldrige Award for European Companies. So, ito naman po ay nagbibigay din po ng mga award, katulad po ng Malcolm Baldrige Award for European Companies. Ito naman po ay for European, sa European companies. So, yung kanina po is Malcolm Baldrige National Quality Award, yung po ay sa US, at ito naman po ay sa European Foundation for Quality Management. At syempre, meron din po tayo rito sa Pilipinas. Sinama ko lang po ito, ang Philippine Quality Award. So, ito po ay katulad lang po sa US, yung Baldrige Performance Excellence Program sa US. Yan, kapareho lang po ito na nagbibigay din po ito ng award. At ito po ay inisyo by former President Fidel B. Ramos on October 3, 1997. The award is given to organizations in the private and public sector that excel in quality, productivity, and business performance. So, from din po natin, pinigyan po sinabi ko, bibigay po itong award para sa nag-excel in quality, productivity, and business performance. Hindi po ito tungkol sa produkto.
So dito po sa Philippine Quality Award, ang criteria po naman dito ay kapareho lang din po dun sa Malcolm Baldrige National Quality Award. So yun din po yung 7 criteria na kanilang tinitingnan, yung leadership, strategy, customers, measurement, analysis and knowledge management, workforce, operation, and result. So saan ba pwedeng mag-apply para sa ganitong award po? At alam naman po natin kung saan ito, syempre sa DTI, Department of Trade and Industry. So, paano po ba yan? Panagtayo ba ako ng negosyo, pwede na ba ako agad mag-apply para sa PQA? Sabi po dito, ang kailangan po, ang company ay nag-i-exist for at least 3 years. And if your company or organization that has been existence for at least 3 years, you can start the ball rolling now. So, kailangan 3 years ka po muna dito sa nag-i-exist yung negosyo mo or yung company or your organization bago ka po makapag-apply para sa award sa PQA. So, sa Canada po, ang the National Quality Institute present the Canada Awards for Excellence. So, binigyan po nila ng award ang Canada for Excellence. Canada Awards for Excellence. On annual basis to organization that have display outstanding performance in the areas of quality workplace, wellness, and have meet the institute criteria with document overall achievement and result. So, binigyan. Ang National Quality Institute ay nag-present po sa Canada ng Award for Excellence dahil sa kanilang outstanding performance in the areas of quality and workplace, wellness, at na-meet po nila yung institute criteria with documented overall achievement and result. Yan, so nasakop na target po nila yung hinihingi o yung kailangan at ng institute criteria, kaya po sila ay nabigyan ng award. Ayan, so ang Alliance for Performance Excellence ay isang network o estado, lokal at international na organisasyon na gumagamit ng pamantayan at modelo ng MBNQA sa grassroots level. So, ano ba yung grassroots? Ito yung most basic level of an activity or organization. So, yung most basic level, yung basic level nila, pinaka-basic level nila. Upang mapabuti daw, yung basic level nila ay para mas mapabuti ang pagpatupad nila nito sa mga local na organisasyon at sa mga ekonomiya at sa ekonomiya. Yung basic level, yung grassroots level daw, para mas mapabuti yung pagpapatupad nila nito. So, excellence.org, yan. So, ito yung website ng Alliance website. Ito po yung website nila, yung browser nila, na kung saan po ang mga member nito ay makikita yung bagong balita, latest news, updated, at yung mga event na nangyayari sa Baldrige Company. Yan, so parang Facebook po ito. Hindi, ano bang example dito? Para po siyang Yahoo. Kasi nakikita nyo po yung mga news updated na nangyayari sa paligid, na nangyayari sa ano. Pero dito po, sa Baldrige community lang po ito, yung mga latest news at event na galing sa Baldrige community lang. At yun lang po ang aking report. Nawa po naintindihan nyo ang tungkol sa Quality Award. So, napakahalaga po nito once po tayo o in the future ay tayo po ay nakapagtayo ng company o ng
company o negosyo o organisasyon, once po tayo ay nakapag-apply nito at tayo po ay nanalo, ibig sabihin po marami tayong customer na mahihikayat. Dahil yung ating company ay may award. At dahil din maayos din yung ating pagpapatupad ng TQM o yung ating quality management sa ating company. So yun lang po, marami pong salamat at thank you. I'm Deo Superio, thank you.